Manong Nemy awang pulos ti simnuk, nga riknak, kada kita nga makit-kita kan mangmangin kong ibagmagadatatang gininanan. Kada ti panunod ko Manong Nemy, ma-imagine ko tinapintas nga panakaisagana ti amin. Tinapintas nga arwatek Manong Nemy, tanang isibro ak ngay. Kasupet ti may sagid daw ko. Hoy, kan nagpapalrorak, siyempre, ada na nga si kaso kanya ang beautician. Inidemtengan dahil ang aldaw, Manong Nemy, ada akong tiyan, nakaangpakaangayan na function hall, nakisaganan ti amin namin. At tapahin Manong Nemy, apo, live band. Wow! Wow na wow! Talaga nga feeling rich. Agsangpatan Manong Nemy, di kiti bisita. Muslim Manong Nemy nga bisita. Di kiti parents, di kiti kaeskwalaan. Na naruna ka di kiti parents kan kakabsat Manong Nemy ni Lester. Da Judith, pamilya na ni Telma, ni Edgar, kanda dumapay nga barkada. Ngayon panda Manong Nemy di pang VIP nga lugar. Abas sa ti function hall. Siyempre, ini kablaawan nak ni Lester, happy birthday, sweetheart. Ito regalo kang ka. Nanginamit lang. Anak, di mo to pulos malipatan. Mabalintong ilako. Abay ko may ilako, magregalo kang ka, sweetheart. So balay lang regalo mo mat kang kaiha. Kung namat na ginaganak kan ko naman ng Nemy. Apo, mabrut kon samet eh. Mabaling kon samet nga ilako di gito sa ako. Bayadan naman at utang datatang kaninanan. Kaya doon tinagregalo Manong Nemy. Kat siyempre, nakaragragsakak Manong Nemy. Kat siyempre, gawat kas na isagana, nagkita ko na dang 18 ribbons sa 18 flowers, kat natungo pa, naisagana orti amin. Nangarakilakan pa yun, nagkita tatao, ng isudan nagkakaman, o remet no, saan ko nga maamoy da. As in nga nakaragragsakak. Nalpas ti party Manong Nemy, nagawit kami nito balay. Kaslasangan naragsak na ti parents ko. Tang? Ay, nakaturo ka ni tatang mo. Ay na, ang angalan na una, iti barokong na. Apik slasang kayo naragsak. Kat nakaragsak ka nakyo. Kat nakadadot regalo. Aglukata kon kadagad regalo. Nanang. Anak. Apik saan kayo naragsak? Naragsak kami. Naragsak kami. Hindi pa pananutan mi kini tatang mo. Kasano mintong agbayad. Nang runag at sana nakabailan pa yun ni tatang mo ti sakit na. Masapol mo may confine. Kit no may confine. Kwarta man na yun. Na-confine ngagpay sumanong Nemy. Ni tatang. Kat makitak no kasano ti pagpanagproblema ni nanay. Kaya nga mapukaw ni tatang mo, anak. Gem, panghalak nga ulit ita ti kwarta ka sa pulan. Awanan tek pautang. Gapot na. Nanang. Katsi ka. Kaya't mo ka ding matay ti amam. Nga saan taman lang matulungan. Nga dati, imbes ko mga nagastos iti pa nagdebom. Anak, nga nakagaranding nga debo. Tayo di ko mapela nga nagkunpay ni tatang mo. Kat data kumat inusarta. Tapos may cellphone pa di biyang ni tatang mo. Abi nga di yung baga kanya. Kadagayam na kanang ang sakit ni tatang. Nga rubing ang hospital. Imbagami kan ka. Hemsa, kaslasam mo nga dengdeng kan. Idi sakbay nga nag-birthday ka. Ang angalan na idin. Kung naking ka idi nga, naidalit ko man, tumakder lata, agagtrabaho, tap na may isagana lang, tika sa pulam. Tika sa pulam nga siya nga kakaiso ng anak mi.
Matulungan na ka din nga remedyo ti kwarta. Masit gam nga ta, di kagayim mo nga babaknang. Nang kidak-dagit regalon o da mabaling nga ilako. Tama ilako da. Ta isut-iusa rin ta para kinitatang nang. Manong Nemy, nagpatulong nga kini Dudong. Dudong? Manong Dudong? Dudong ko naman natan. Abay, gatangin man lang hindi ito eh. Abay, di kita. Regalo, edi nag-birthday yan. Dapat regalo dito eh, di ba? Abay, lakom kat regalo. Kahit kung natulungan ni Nana nga mga remedyo, taga sa pulan ni Tatang tap na maispal. Kinabud na, kaduan nga nagkapukan niya. Di ginastos siya. Tudo. Diyak kumakayat, gabuta. Diyak kayat nga. Kasayan ti punak. At isang gabasing nga negosyo. Nga magabuta nagpagpakasi na tatang gininanang mo. Kan gabuta para kan ka. Naramit ko. Awan ti panggatang ko karagita. Ngayon ba, hamoy laklakon. Regalo nga nginatang ka. Tulungan ka nga remedyo. Abi, di ka patulong ka na kiti nababak na nga gagayim mo. Padasa mi nagpatulong. Tapi ko magpatulong nga. Kat siyempre, nung patulong ako, nakit mamuandan nga purak. Ito din baga kadakwada nga da pakturya tilupot da tatang kininanang. Di ka saan na ka matulungan, di ka kayim mo nga babaknang. So, da pa yung nga kayim mo nga babaknang. Abi nga di mo padasin. Ibagam ka ni Lester nga boyfriend mo, nga nagpamarang ka lang. Itang kasapulang katitulong nga, honos, baka ikan na ka. Joke lang mamati. Abi di ka mo patyan. Ipatpatig mo ni Lester. Abi nga di ka makasungbat. Kahit ni Lester, ipatpatig na ka. Siyak tipod no mga ipatpatig ka, Veronica. May salangan ano mo. Nga padaragdagan na ka, nga aglaklako iti lupot iti bangketa. Manong Nemy, saan ko inyo man na ito nga ba nagaproblema ka ni Lester? No, pinadlaw na idadak iti eskwela Manong Nemy, siyempre panak man lamang ituloy iti panagbasa. Ito ka ti problema, sweetheart? Awan? Adda? No, ibagak ti problema? Mamati ka nga da? Kapag hindi nasangat siya kadag ko na. Lester, kasanot pa nang ipatag mo kaniya? Tuktukodam ka din o kasanong ipatpatag ka? Diyan ka mong iladawan, diyan ka mong ibaga. Kahit mo ka di nga. Subukek, no kasano ti kinapatag ko ken ka? Subukan na, kasano, kapanubok. Ibaga ken katipod no. Sana ka baknang. Saan ka na baknang? Edi birthday mo. May nga nagbungga. Inututang na tatang kininalang. Kinapudno na ada ita ti hospital ni tatang ko hanggang kasapulan ti dakila kantidad. Iso nga bagag ti pudno, tabarbarin na matulungan na, Lester. Umutang ham ko mati kwarta para ti pa naka-espalin tatang ko. Tatang? Di ba, daddy? Di ba, tapakturyayo ti lupot? Aglakla ko lang na tatang kininanang di bangketa. Anya? Nakastat pagsabulan lang, di Peres mo, apang nga dito klaseng eskwela, at pagbasaam, nagingina. Ikarkarigatan da. Malipod ngamin di ubingat, amin na kayat ko.
matungpal. Amin na kahit ko napintas, nangina. Siya karoon ti kakaiso ng lang anak da. Ngam ka na gito'y na amiris ko, hindi kinapudno. Mas asya na kung kadakwada. Nagsakit ni tatang, gabuti ayat na lang nga maitad na amin nakasapulak. Uray mapukaw ti amin, basta saan ko mapukaw ti amak, kadinaanan ko. Uray mapukaw na ka-boyfriend mo? Boyfriend ka? Naki-boyfriend ka? Itibak na. Gabuti kayat mo, ti may tag-ay. Ngagbaling bagnang, hasta. Ti saludsud ti Lester. Itatanam mo ti kinapod no. Iba't patiknak ka di. Manong Nemy pinanawan nak ni Lester nga nagkatkatawa. Kinamakam ko. Pinadas ko, kinamamakam. Lester, isang batam sa lutsud ko. Saan ka pumanong agkatawa kasta? Alangan ba't ngitultuloy ko pala mangipatigkang ka? Siyak lang hindi kang kayat. Anyan tulakin din dati ni mami, namamuan ditibud no? Feeling rich ha? Yung karigadam lang tinagbasa dito at nung makapula-apul ka kalagi, di ba? Baknang kas kada kami. Ambisyosa ka met. Veronica, sayang ta kinapintas mo. Manong Nemy nagsangsalita. Gabuta sa ampay nga amo da Judith, Telma, Manong Nemy, dikit-tidua na singad pa yung paghayam ko, nagsaludsud. Hey, what's wrong? Ano na ka ni Lester, ha? Pikas na langit pa nagsamad mo, my friend. Kalpas na lang, di pa nagdeboom. Apay, sinaktan na ka, ibaga na ka saan na ka nakayat. At dan sa bali nga nangisukatan ni Lester keng ka. Judith, Telma. Imbaga kalayan ka ni Lester ti kinapudno. Kinapudno ka niya. Saan nakabaknan? Nakurapayak lahi. Ngagkasapulin ni tatang ko iti kwarta. Tapos may ispalisuna at isunat ospital. Pinadas ko tinangibaga keng kuha na. Natakat mo sawan. Nakurapay kam laing. Yung karigatin laing tatang kininanang ko tinangiremedyo ng imutang ti kwarta. Tapos no, nakapagpartiyak kas diya kinabungga na. Kaya't mo sawan, nagpamarang ka baknang? Saan kami baknang? Aglaglako lang tatang kininanang ko, iti nalalaka nga lupot iti bangketa. Ano di purpose mo tapno? Inarabid mo ti kasto? Pinarigat mo lang di kiti parents mo. Huwag nga rod, tapno, makasilo ka iti baknang, akas kumaki ni Lester, tapno mayaon ka. Ay ngayon itay na maamuan ni Lester nga tibiyag mo, dinakan kayat. Saan gayam nga nabudnot pa nagayat na? Gabuta nagpamarang ka, mat gayam. Labing pinaspayaan, no, imbagam ti kinabudno, sakbang inaram na ka. Baka ori na kayo, katsad na ko na kayat gayam. Di may kayat tikas kang ka managpamarang. Manong Nemy, Jack na i-concentrate pa nagbasa ka rin nga aldaw. Nagawid nagtitibalay, nga awan tinadanon ko. Manong Nemy, tinawagak ni Nanan. Nan, alak, nimbag nang tadapay lalud mo. Tadapay laeng, hindi na uding ang palud ko kada kayo. Hindi maawat akti, nasurok na 300. Kumusta ni tatang?
At na remedyo ka kwarta. Maudaman ko operasyon. Ikarkaragta anak, nasapay ko man malasatan ni tatang mo ti amin. Nangalan niyo ti kwarta. Ni Dudong, isutin ng remedyo. Nakadakdak kayo ng tuotang tayo kini Dudong. Bayan nyo nang siya to tagbayad kini Dudong. Anak. Nang numalpas natin yung school year, nag-transfer akton. Anak. Nga panak to na tigagangin ng universidad. Uno college. Anak. Nang. Saan nga ito nga pilpilitan no? Daligitik ka sa pulak. Nagkapanak to kasta anak. Umayag dito ospital. Mangluto ka nga ron iti. Ibalon mo kanyak. Sa balim, saan ka, umay ka rin ta, mga antan tulatan nita, pakanan nita sangot ti hospital. Wenang, sige, dapat lang kwarta mga pagpalita man. At dapat lang nang, nadanon ko dito ni Dodong Manong Nemy. Itiragsak ko, gabuti, itutulong nga kang kanay ni Dudong ka na kami. Narakop ko iso na. Veronica? Agyaman kami kang ka, Manong Dudong. Dudong mo namnatan. Lakayak mo law na yun. Aramin na dito para ka na kayo. Kas na ko na kadatatang ininanang mo. Nanyaman ka sa pulanda, ikarigatan, tumulong. Kabayatan nga patpadakilan ka. Kumusta ka ni Lester? Owan kami. Nagpudno akong kadakwada. Kat saan na ka nakayat? Saan nga nagpudnot pa nagayat na? Agtransfer ako sa maling eskwela, ito namalpas ti eskuliya. Barbaring mo may tulid at pwede tatang nga pagbasahin. 2 years more. Mas pagarikan. Kanintong bakasyon. Tulong ak tulida datatang kininanang ngaglakoy di bangketa. Di mo minamat padasa na. Umayak la iding apagbitak lang. Ngamit ha, tulong ak to ni nanang ngaglako. Naispal ni tatang Manong Nemy. Kat nukas nga Domingo, ken Sabado ken Domingo manong imbes ko nga pupupo kiti silid ko kas iti dati, nga feeling rich. Mapana kiti bangketa Manong Nemy gitulungak, ni nanang aglako. Nga agayab kadagiti umay gumatang. Wait, Manong Nemy. Uy, kaano pa Kumadre nga, ada na pintas nga para lakom, silisledim. Anak ko. Ay, so dito yung anak mo. Na yung Veronica. Uy, umay matumulong at ang bakasyon nga rin sa Madukin Domingo. Agad samat nga mumay nga dati, papapanan na edi. Awan namin tuubran sa iyo balay, so nga tumulong. Ala, akit, ado-ato may glako, o gumatang dito, ayan nyo, nang naruna ka na kita, aglabas nga lalaki. Taorin na saan na gumatang na makita nga kaseks-seks iti mangayab kadakwada, akit na kasla ka na ito na ala, manong, gumatang ka yun. Sabi ko makahit gumatang dito, local man talako yun Gabala jemol. Lamat na manong, masarakan yung jemol. Daman lang to Anyat pagdiferensyahan ko mati brand kan ala naman nung sige man laengin ading pagustuhan ka. Hindi di ka lang napintas talagang hanggang gumatang. Malaglagsaka nagmantin Manong Nemy no kasta nga ahagsar din kami nga glako. Siyang matin di para bilang paglakwan mi. Anak, adot naglakwan ta? Baka nito no, maminsan lang, awan to tingin may lako.
At damat ni Dudong namang supply kada tayo. Supplier ni Dudong? Damat padayo lang aglaklako. Ada po stay na di pangketak. Nga damat negosyo na. Adala, ada puunan na, nga utang na, puunan. Kaya nga ti problema, gabot nakaot na, duma puunan na, gapong karuti. Gastos, hindi pa nag-birthday mo, kaya gastos para kini, panakais pa ni tatak mo. Ngayon sa nga balik, gabot hinadadana ka numatip, kagit, nagdakil gamit utang tingan ng baganakim kanidudong nang, anak, hangkag babawi naman, masursuro mga ayatin ni Tudong. Hindi ba lang bagbagana ka na kami? Pataklik ko na lagit niya. Ana, medyo pa lang ang Lester, tipat-patag mo? Kasla saan kumat nga inayat nang Kasla inaklom ko lang ti panagayat nang kapot baknang. Ken baknang, met. Nang pakawanan dagting kasi diyan naramid ko nga laypatan tanay saan nga supet pagsalitaan ta na